Welcome back to my channel. For today's video, nandito ako ngayon sa The Face Shop. The Face Shop! Una nagpahit muna ako ng kilay ko. Tapos ngayon, parang natripan ko na mag full makeup. Ba't ka nagtatangka? ayun si Ma'am Pin. Say hi to my vlog. Hi, Ma'am Pin. Siya nag-ayos ng kilay ko. Tapos, si Christine yung nagpatuloy kasi busy si Ma'am Chareng. Tapos, ayun na. Hirapan na po siya. Kasi nanginginig yung nervosis ko. Parang gusto niya ibaling yung yung ulo ko. Doon sa malayo. Kasi ang ligalig ko. Aray, gandang lip tint lang. Ano yung gamit mo? Ko. Kita mo. Bear. Ayan. Yan yung kilay ko, mamsh. Pak na pak. Yan, salamat kay Ate Christine. Yay! Tingnan yung kay lady niya. Pak na pak ko. Parang 3D. Dapat papahit lang talaga akong kilay. Pero natripan ko na mag make-upan. Let's do the eye curler. Ang tawag dito? Eyelash curler. Ayun, eyelash curler. yung ano to? Ang tawag dito? Eyelashes? Ay, hindi. Ito. Eyeshadow. Yan yung mahaba. Yung pang mahaba to? Bali, nagpapa-makeup ako dito ng mga tester na makeup. Tester na makeup. Oh, antaray nung nila. Kahit ano pong bagay sa akin. Marunong mag-ganyan. Ibigay ko na bibigyan. Naluluwa ako. Huwag umiyak. Wala pa to. Wala, kumalat. Issue lang yan. Pag mo ipikit masyado,
Lola, sama ka. Ay, wala na. What is that? Ay, Shari po, Shari. Hi, ma'am! Ay, busy pong ang napaka-sexy at kagandahang pak na pak. Ano yun? Ang palikikitan. I-shoutout mo na yung mga gusto nyo pong i-shoutout. Punta lang po kayo dito sa The Face Shop, di before ang makeup. Yes. Ay, hindi siya kita. Nakakilit eh. Kasi ito naman. Di ba nga po nga inimot ako? Di ba? Mukha na akong sabog. Mukha na po akong sabog. Ito na nga lang. Mas madali. Mamams, kung gusto nyo pong magpaayos ng kilay na libre, magpa-makeup po ng libre, punta lang po kayo dito sa The Face Shop Solenad 2. 2 ba to, ma'am? Yes. Solenad 2. Malapit lang to, madali siyang hanap. Tanong na lang po kayo. Saan ba to malapit, ma'am? Sa Jerry Street? Yan, Solenad 2, Nuvali. Yan, ma'am. It's your time to shine. Yes. Nabaling ko yung ano. Sasama ko yun. Isasama ko yun. Ikaw, Tin. Baka gusto yung shoutout yung love mo. No. Okay na yung kilay mo? Yes, thank you, ma'am. Oh my God, ang ganda ng kilay nating pak na pak. Pare-pares na po tayo ng kilay. Kilay is life. Yeah. Kilay is forever. Sikat na. Parang dito lang mapula yung labi pa. Ano? Anong kulay natin? Manonood ako ng vlog mo pag ano. Pag ano? May ice cream. Dapat mudang gamit eh. Hala. Ayan. May Coca-Cola pa. Naka Ayan, ang 30%. ganda! Oh my gosh! 30% siya. 30% off. Hanggang kailan po ito, ma'am? Until tomorrow. Until tomorrow na lang. Matay tayo. Anong gagamitin natin? Black Yan, velvet. tester. Meron po ba siya dito? Yan. Ito. Yan. Ito. Wala akong magawa sa vlog mo. Ano maganda ito? Ayan. Hala, ayaw ma-focus. Dapat nude siya eh. Kasi yung makeup niya, yung ginamit mong blush on. Ayan. Black velvet lipstick. Meron dito. Ay, nandun sa loob. Ma'am, the face shop. Lahat to, lalagyan ka pa. Grabe, sobrang banayad yun. Maglagay ng ano, ng mga ganyan-ganyan. Sa akin, ganyan. Na, hindi pwede sa mukha. Dapat like, patitigil ka. Kasi manipis na. Ano sa mukha? Sensitive. Diba, kung wala kayong time na mag-makeup, punta lang po kayo dito sa The Face Shop. May pa-makeup ng libre si Mayor.
Yes. Yan, cute. Is this the final look? Hey, what's that? Let's focus it. It's ano tawag dito? Aloe water. Yan. Galing. So mga mamshies, this is my final look mula sa libreng pa-makeup dito sa The Face Shop. So, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo. Napakaganda ng mga makeup items nila dito. So that's it. Thanks for watching, guys. I hope you give this video a full thumbs up and don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Click the bell to